Ragsa, ang ato ni bisita. Ang matokina, ura-ura kung ka pinaura, kay bisita kita sa Regional Director. Palagpakan, ang mauya na ang aton pasasayawon. Si Regional Director Karina Rose S. Lopez, Regional Director Department of Tourism, Region 8. Kanya Panis, ikorsahan ini, Panis, at aton SP Secretary sa munisipyo sa Matuginaw, si Mr. Rowel Elizalde. Rowel Elizalde. Okay, salamat no. O Andi, punta, balik-balik ka na sa amon. Sunod pa nga mga patron, Andi. Salamat. Mag-request sa kalamisa. Nag-request na, sayo mo natin kalaman, kaya di ba na ano magyata. Pasensya na. Pero sunod, alam na.